Guys, meron tayo ditong malaking tambakol. Hati-hati na lang natin. Yan o. Paksiw natin. Gata. Kasi bawal yung nanay ko sa manok. Tinulang manok. Ito na lang sa kanya. Lutoan ko siya ng ano daw. Gusto niya, paksiwin muna yung tambakol bago gataan. Puro lang para romantika niya daw yung gata. Yan guys, maya na lang. Guys, lagay na natin yung luya sa ilalim. Paglalagyan natin ng tambakol guys. At lagay natin sa ilalim yung sili. Ang kayuwa ko lang yun guys. Kaya hindi niya nakakita. Yan guys, yung sibuyas. At yung bawang. At kamatis. Lagay natin sa babaw ang iba. Yan guys. Yung guys, sinati ko lang yun tambakol. Malaki kasi yan guys. Yan, yan ang lulutuin natin yung guys. Yan. Bawal siya daw ng manok. Kaya ito ang lutuin natin sa kanya. Ang paksiw ng tambakol sa gata. Yan. Pero masarap naman yan guys. Kaya lang ito walang gulay. Puro lang siya. Yan guys. Yan guys. Lagyan na natin ang asin. At suka. Yan guys. Yan guys. Ayaw na lang guys. Yan guys. Tingnan natin yung paksiw natin Yan guys. Wow. Sarap talaga guys. Pag puro. Yan. Kita nyo naman guys. Sus guys. Yan guys ang paksiw na tambakol with gata. Kasi puro lang siya. Wala siyang gulay. Yan. Sabi nanay ko, puro lang daw kasi bawal naman siya ng manok. Kaya yan, paksiw at gataan, pagkapaksiw. Yan, masarap yan guys, puro. Kaya ewan ko na lang kung hindi siya agawan ng mga bata naman kasi masarap yan guys, tambakol. Masarap yung gata. At pinakandabis talaga niyan mga gamis. Papaksiwin mo na siya bago siya lagyan ng purong gata. Kaya sobrang sarap yan guys. Naluto kasi puro lang siya sa gata. Yan, pakuluan natin ang pakuluan yan guys. Kung meron tayo dito guys na yung pangalawang gata, ilagay na natin para yung asim na sa gata magsama sa ibabaw ng guys, ng tambakol. Yan. At lagyan natin ng paminta guys. Para pag naibasa na siya, di purong gata na lang ilagay na natin guys. Guys, maya na lang. Guys, yung punong-puno na siya guys. Amoy na guys yung amoy ng suka. Parang gusto mo nang kumain. Pero guys, napaibasid pa natin yan para yung ibabaw ng tambakol ay malutong-luto guys kasi ilang araw din na sa prep yung tambakol. Kaya kailangan natin lutuin ng maigi kasi mag-proceed na siya. Kasi marami naman kasi ulam naman. Dati nga, may dumating na limasag, yung mga ibang gulay na luto, marami kasi na limagasag kasi dalawang luto natin. Kaya ito, nahuli na siya. At kahapon, hindi pa kami naluto to kasi sabi ng nanay ko, singgang naman daw kasi gata. Puro sa gata na.
Kaya nagsigang kami kahapon ng baboy. Eh, hindi ko naman yun ano sa premiere kasi maikli lang naman. At hindi nakapagsigang na rin naman tayo. Kaya doon ko na lang siya sa mga ano na lang siya. Upload lang siya. Kasi maikli lang naman. Okay. So guys, you know, kahit 5 piraso lang yun na ulam. Wala. Dami ng mga kakain ngayon, mga kamix. Yan, kita mo naman kung gaano kasarap. Ang laking, ano yan, isda, tambako guys, mga abot siguro siya ng 5 kilo. Kaya, ang kalahating kilo ay 2 hiwa lang. So, may ano siya, may isang hati sa 2 hiwa. Kaya, hinati ko yung dalawa, kaya naging 5 piraso sila. Yan o. Yung mga kamigs. Ibas-ibasin na natin yan mga kamigs para mailagay na natin yung purong gata. Kaya, tatakpan muna natin. Yan mga kamigs o. Kaya may na lang yan. Kaya, buksan natin mga kamigs. Hindi na lang mga kamigs. Yan o, kunti na lang ang sabaw mga kamigs. Kunti na lang ang ating sabaw. Lagyan na natin mga kamigs ng magic. Yan. Timpla natin yan guys para makita na yung resulta ng paksiw na tambako sa gata. Yan. Yan guys, kitang-kita nyo naman oh. Yan na yung purong gata niya guys. Pastilan. So yan. weird. Yan yung purong gata guys. Oh. Kumukulo-kulo na siya guys. Yan. Yan guys. Simpleng luto ng tambakol. At ating napasarap na naman. Yan guys. Yan. Lumalabas na guys ang kaniyang pagka lapot ng gata. Yan guys, oh, kita nyo naman guys kung gaano kasarap. Yan. Yan guys, oh, yan ang purong tambakol guys, oh. Masarap yan pag walang gulay. Purong isda lang guys siya. Yan, kita nyo naman kung gaano ka lapot yung purong gata niya guys. Oh. Timpla na natin guys kung okay na sa panlasa guys. Oh grabe guys. Ang sarap guys. Nice. Maanuan mo makakabit yung gata at asin ng suka. Yan, bagyan natin ng asin. Para malasahan natin ng maigi. Yan. Yung isa guys sa mga paborito kong ulam guys, yung sinaing na tulingan ng araw. Kasi dati, nagsasaing kami noon ng malaking kaldero no. Yung talagang pag kumuha kami ng tulingan mga kamigs, malambot na yung buto niya. Kahit lahat. Gusto mong kainin na.
Ayan guys, malapit ng maluto yan guys. Pakulo-kulo na lang natin. Ayan guys, so paunti na ng paunti guys ang sabaw guys. Sarap na yan, sabi ng pamaramantikain daw yung gata niya. Ayan guys, so kunti na lang guys ang sabaw niyan. Luto na naman niya guys, so. At ano-ano lang natin yung gata niya guys para magmantika na siya guys. And guys, hanggang dito na lang muna aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga munting video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi! Bye-bye!